Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 7,459 na outbound asina 6,843 na inbound passengers ang pigbabantayan kan Philippine Coast Guard sa gabos ng mga pantalan sa interong nasyon para sa opla na biyaheng ayos. Opera kaini ang 1,617 na deployed frontline personnel sa 15 PCG districts nagkaigwa naman nin inspeksyon sa 60 vessels asin 77 motor bangkas. Ipinararam kan PCG ang sendang mga distrito, estasyon asin substation sa heightened alert poon pa kan Disyembre 16, 2021 hasta Enero 5, 2022. Ang lakdang kan PCG para mamahala ang pagruso kan mga pasahero sa mga pantalan na mabisita sa sendang pamilya sa mga probinsya. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diretso kita kan sa tuyang trabaho giraray. Lunes. So mga malaog niyan sa trabaho, sige lang, kayod lang ng kayod. Kami po sa DCGB, diretso. Hindi po ito ang unang araw ng trabaho namin sa taon na ini. Diretso po, maray na aga, petsa 3 kan Enero 2022. Ecstasy. Extano. Kami po minapaabot din pagrespeto sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagiromdom sa pagampang nyato kan kaaldawon. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. 357 días. Christmas na naman! Yan! Halaga! Sagkod kitang alas 10:30, tingog kan banwa ang katuwang ang tropa. Good morning, Legazpi, Albay, Daraga. Bilog na probinsya kan Albay, Tulong Syudad, kasabay dyan ang Ligao, Budaan, Tabaco. Pati na po sa Kabikulan, pagtaraning atong probinsyas. Masbate, Kamsur, Kam Norte, Sorsogon, Nasin, Catanduanes. Good morning sa Indogabo sa pinagabot kan sa muyang puwersa sa radyo AM Band. Sa 1st District, Pading Jomar. 2nd District, Pading Al. 3rd District, Kumparing Jim. Katuwang Sians, Galero, Budasi, Luwens, Nabarsena. Ecstasy. Sa Manibela, si Henry De Boy Mata, Technical Control. Lansa mo pong Chief Tech, the big man himself, Ramir Bunjing Tanay in the house. Happy New Year sa imo, Tata Bunjing. Sa newsroom, tulad din namin,
ang walang pahinga. Para sana maimpormaran po kamo na publiko, kitang publiko. Ang sadit sana pero tian. News Manager Mardela sa padagos na sumada lokal pag-abangkan mga istorya nasyonal, internasyonal. Walang lusot po yan. Diyan sa newsroom, sa pangingenot man ni News Manager Mardela pag-araw kayo ning oras. Ecstasy. Sa production center ang Samuyang Anghel, Angel Mustaza sa IT, si Arven Budasi Richard, Sindaman po ang enkargado dyan sa saindong nahihiling sa mga cellphone, desktop asin ni Bapa. Samuyang broadcast man na worldwide, netwide, online, halidigdi sa Legazpi City, Pilipinas. DZGB News Online, sagkod sa YouTube, full high definition digital broadcast. Ako po ang saindong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Tiene pegas porque es genial. Así. Sige po, duro-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas, aramon ta, bungkaras kan informasyon. Dumang kita kay kumparing Jomar. Pading Jomar, marhay na aldaw. Go ahead na tabi. Salamat pa rin po iyo. Good morning sa mga parantabay. Lalapwasan kan o kan anbilang kan mga rehistradong mga negosyo digdi sa syudad kan Tabaco kan business permit and licensing unit ngunyan na taon kumparado ka nakalis na taon alagad kay po nindang gibuhon ini antes na matapos ang Pebrero 28 kung paano ninda inigibuhon kung ano ang bilang kan mga nakarehistro ka nakalis na taon na dapat nindang lapwasan. Kaulayon ta si Madam Sarah Jowers ang pamayok ng DPLU kan Tabaco. Madam, live kita sa DCGD, si Pio Fernandez Tabian sa Dumakauron. Hi, good morning po. Yes, good morning ma'am. Si Pio po kan DCGB. Ma'am, Hi sir, Happy New Year. likewise, Happy New Year. Thanks sa oras. Ma'am, pira po any idea an sa indong pinag-i-issuean dyaning business permit as of the moment tabi? Okay. Kang 2021 po, from January to December 31, naka-issue po kita ki 1,927 permits. So this year po, nag-wish kami na ma-overshoot ni ini at least 10%. Di sana ang tigaan na tigpa-promise kung ma-overshoot kasi difficile di kita ma-meet ang target. Opo. Di 1900 more or less kan nakalihis na taon. Ngunyan, pinagmamaabot na malapwasan ng almost 12% na existing business 10 lang po. 10% yan na existing na business licenses nindo dyan tabi. Opo. Paano, how do you intend to do it? Anong mga negosyo sa indong target na at dapat na makasabay dyan sa increase na yan tabi? Gabos po na negosyo, igwa kitang mga financial institutions, services, wholesale retail, insurances, transportation, mga courier, araw po kayan. Gabos pong klase. Mas po mga online, nagkukuroan na sila mga mayor's permit. Oho, iyo ta, duman sa 1,900 plus na existing na mga licensees, gusto Opo. sabihin, madam, ano yan, may nalapwasan ka mo kanakalis na taon o may nagbutwa ngunya na mga bagong negosyo na isasabay nindo na dapat magkuaning permiso tabi? Gabos na po ito, new and renewal. Oho. Igwa po kita more than 200 na new last year. Oho. So ngunya na taon, madam, ano ang tatargeto nindo pati mga barberia, mga punerarya, mga bulganaisan gabos yan tabi? Yes po, opo. Oho. Sari-sari stores kasabay? Yes po, opo. Oho, ining mga couriers tabi, paki-define nin maray po, madam? Ini po mga
sa mga nagdadararabaga, mga freight cargos, RTN. Oh, LBC, yan po, oo. yan. Pero ano po, pag dapat igong opisina dyan, Madam Tabi, ano? Yes, opo. Oho. Iyan. So, dakul pa pala iyan ang mga kuan, mga sari-sari stores, Madam. Gurano man ang pigbabayad diyan sa Indotabi sa pagkuan ng permiso? Depende po yan sa sa grocery seat ninda. May mga fix man po kaming service, mga fees. Kung Oo. pira po ang nakalagay sa mayang ordinance. Iyo. Now, kung igo ka mong target, Madam, na 10% na ma-i-issue pa ning business permit, ano pag negosyong day ni doon na taon ng permiso, Tabi? Day, ang gusto ta pong sabihin, kung igabagang mga businesses na day talaga nagkukuro Ayun. igwa man po na nakalaog na sa system and then day natapos ang sa indang permits. So ito po ang pigi-strategize me. Gabos po na nakalaog sa system na gamit mo po maning e-tracks. Pigsa-follow up niyo po ito through demand letters. And then, ngunyan po, pigsabay nila, pagtaon nitang safety seal, nag-i-inspect na kami dito sa business. And then, gano na tinda, pig-i-inspect, kung walang mayor's permit, ilista ni Sinda and then ipadarahan ng demand letters. So ini po ang magiging additional ng 10% na prospected figure para madagdagan ang samuyang mga licensees. Yan, oho. I-converter tayan, Madam, sa nominal value. Mga gurano man ang makukolekta nindo ngunya na taon na target, Tabi? Ay, di po ako kaan makapag, sa pag-abot na po sa collection. Mhm. Basta po, as of December 31, we were able to collect more than 50 million sa business lang. Ano, Madam, ang konsekwensya kung dai maka kuangon niya ning business permit, Tabi? Igwa na kaming plano na polish naman po kay po ang demand letters, duwang beses na demand letters, and then closure order na po. Oho. Duwang demand letter sana, after which sarado negosyo. Opo, O pati yan na mga bulganaisanan, mga barberia na yan. opo. Okay. Kasi we want to have a healthy competition. Yan. Phone mo yan, Madam, pwede na mag-akomodar ka mo dyan in mga ma-apply? Yes po. Mhm. Opo. Okay. Opo. Nagpuna po kami mag-distribute kan mga applications since ito magtapos na December. Sige na po ang kurua. Opo. Gura, ano, Madam, ang babayadan kan mako aning business permit yan sa Tabaco City? Depende po sa sa klase kang negosyo and then sa iyang grocery receipt. Okay. O di May sige. tariff po kita, naka-range po siya sa ordinance. Iyo, oo. Basado sa ordinansa kan Tabaco, ano? Opo. Sige, tatawan ta ka, Madam, pagkakataon, mga pudan sa publiko. Go ahead, Tabi. Ay, salamat po sa pagtaong mong kansa. Nangangapudan po ako sa mga nagninegosyo sa tabako na kami po open na mag-akomodar kayo sa inyong mga application. Anytime po this week, we will be doing the business one-stop shop. We are now in the preparation for the venue. So we hope to see you soon. This week we hope to see you, and we are so willing to help you to facilitate and finish your business permits. Ma'am, saro lang At palang hindi Tabi. sa gapos. Opo, ma'am, saro palang Tabi, pirang aldaw ang kukonsumuhon bago ma-release tapos ang business permit, Tabi? Okay. Kita po, nagsusunod kita sa ease of doing business. Iba po kitang pagsusunod duman. Kung ang tarong applicant po, kompleto na ang sa iyang requirements, kung renewal man siya na, 1 to 2 days po, tapos na siya. Yun, aha. Basta po, kompleto ang requirements. Opo, sige. Ah, Salamat, Madam. Happy New Year. Happy New Year man po, and salamat po. Thank you very much, ma'am. Actually, pero may plan sila magbugtak nin one-stop shop dito sa may luwas ng opisina nila dito sa baryo hanggang February 28 para
itong masunod itong mga 1 to 2 days na patakaran na sa ibang ipapapag. Gusto sabihin, O, yun. malinis na, dahil ko na magpararibot, ano yung sa labas na opisina, na kinakaituwa na papapirmahan mo para makakuha kang permit. Oho. Maya po sa natin, ma'am, kasabi ang mga Bombay. Oh, yun. So, mga Bombay. Oho. Parang balik si ma'am. Iyan daw po ang gusto ning makulutahan. Ibaga ano. Kasi bakula siyang kakompetensya kan mga nagme-mayor's permit na lending. Yes, totoo ka dyan, madam. Ining mga igwan ni nagkakandigong permiso na mga lending, small lending institutions, dapat tawan ng protection, ining sa mga Bombay, iyon kung ano man persigiron man. Iyo po. Oo, gunmuan. Sa mga parapalad. Sige, madam. Salamat po. Sige po. Okay, Tio. Naramdaman ko, pa nag-interview ako sa Santo Domingo. Santo Domingo, may ginibong scheme kung paano nila mabuwisan ang mga yan. Yan. Siguro, i-aradap na lang nila itong Eastern Santo Domingo Oho. para mabuwisan nila sa mga naglilibot na nagkakautang. Gari nagpaparehistro sa Santo Domingo, so para kolekta Roger, ito mismo sa naglilibot. Ito ako maglilibot Parehistro mismo. ka. Oo. Ito mismo ang nagpaparehistro, i-compute ninda, i-estimate kung pira ang income ninda sa loob kisarong taon, duman i-base ang buwis. Oho. Yeah. Siguro, magdadal na lang sila kung paano pigiribo ito naman sa Santo Domingo. Hapoton ninda si Alcalde June. Roger on that. Sige, sige. Makaigusan tayo mag-interview sa loob ng opisina. Tanadadangog na sa loob ng opisina kan digi Yan. sa tabako sa DCGB, tapagi kan 106.9 Yes. WGB FM Yan. Tabako. Good morning dyan sa mga nakatune in sa samuyang sister FM station sa FM band WGB 106.9 sa mga taga-Tabaco and Premier Distrito Canalbay. Roger on that. Yan Okay. piyo ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na istorya hali dyan sa Tabaco City. Sige po tabi bago kita mag-station break buda mag hanap buhay. Welcome tabi sa mga taga Tabaco and good morning buda sa pagtaraning na munisipios kam Premier Distrito kan Albay. So pig-abot man ka na fuwersa kan sa muyang istasyon sister sa FM band 106.9. Tama po ba Bunjing? 106.9 WGB FM. Naka-hook up po yan simultaneous from 5 a.m. till 11 a.m. Tabi? Kaya dyan sa Tabaco, nagwawakawak na po dyan ang DCGB through WGB FM 106.9. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco and Premier Distrito kan probinsya ning Albay. Tingog kan banwaan po sa indong naantabayanan kasabayan tropa. Ako po si Pio Fernandez tabi. Sige. Before we go sa tuyang programa, abante pa. So remains kan sa tuyang amigo dating kinatawan, dating board member both sa Daraga Municipal Government and the Sanggunian Panlalawigan, si Chio Mon Lawenco, si kinatawan Mon Lawenco, yao na tabi ngunyan dyan sa Oro Memorial Homes, nakaburol yan sa Oro Memorial Homes. Pagkatapos, ang lubong kaan i-aanunsyar na sa natabi for confirmation pa, kaya su gabos po na mga amigos, kamidbid, barkadas, amigas, partidaryos, yao na po, taduman ini sa Metro Manila, binawianin buhay si Tatamon sa tuyang amigo, barkada. Si kinatawan Mon Lawenco dati kan Segundo Distrito kan Albay. Haloy na nagserbi ini sa komunidad, matindi ini na personalidad manunungod po sa budgeting. Tabi como accountant ini, haloy na kinaputangkaan ang komitiba di
budget, yan, Committee on Budget and Appropriations, Ways and Means, yan sa Sangguniang Panlalawigan asin sa Sangguniang Bayan Candaraga. Siya ang pinagtitiwalaan kan, si Simon na nagakaput kan administrasyon po, kan lokal na gobyerno kan probinsya ning Albay, imaging kan Daraga kaidto. Saro sa mga hararom ang pagkasabot sa budgeting, auditing, accounting, ways and means, kinatawan mon Lawenko, yaon po nakaburol sa Oro Memorial Homes. And condolence man sa familia ni June na Cortesa. Kaso agom ni June, so famoso bagang kauna ni June. Diyan sa Albay District, masiramo diyan ang Putsero, Bulalo, Bicol Express, mga linuto diyan sa may atubangan kan Albay Astrodome. So agom ni June na Cortesa, si Nana Judith na Cortesa, binawian naman kan sa iyang hiram na buhay. Nako, condolence tabi sa pamilya ni June na Cortesa. Naglaban sa cancer, ining si Nana Odit, may prayers tabi. Iyan, na mahingalo naman kaso hapon si Nana Odit na Urulfo Cortesa, si Judith na Urulfo Cortesa, agum ni June, kaunan ni June dyan tabi. Nakaburol dyan sa Saindang Harong sa Agna, Sitio Agna, kan humapon. Pagkatapos, ang lubong sa Sabado, ini nag-adang-adang na Enero 8. Sabi ni June, so sa kuyang kahurong kasubago, so ago mismo si June, ang ngaya papapio, maki-anunsyar na sana. Kaya ang lubong kinanaudit, so agum ni June na Cortesa, si Judith Orolfo Cortesa, kasabado na po tabi. Pero nakaburol niya sa indang residensya sa humapon sa Sitio Agna. Ang lubong is 2 p.m. ang misa dyan sa Taisan. And then diretso na dyan sa pagkatapos kan misa dyan sa Forest Lake sa Taisan, sa may Stanza area, Taisan Stanza area. So condolence tabi sa pamilya ni June na Cortesa at nagadana po sa iyang namumuta na esposa, si Manay Judy Orolfo Cortesa. Sige. Oras Pilipinas, sakto 9:30 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaxan FR. Wow! Alaxan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon
at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumape. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Do you want to experience the best when it comes to business school? The College of Business Management and Accountancy welcomes you to its state-of-the-art facilities with a very competent faculty that will ready your skill in the corporate world. CBMA offers programs in BSBA, major in Human Resource Management, Marketing Management, and Financial Management. We also offer BS in Accountancy, Entrepreneurship, Tourism Management, and Hospitality Management. So what are you waiting for? Enroll now. Choose UST Legazpi, the premier Dominican University of Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinele, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. It's the day, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe is the name. Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe, Best Cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dainang kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bidito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey! Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuong na kongresista. Kong Joe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na antivirus pa! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Maray na aga tabi Manay Selma na bahoy. Happy New Year diyan sa pamilya nindo ano. Buda kay Kapitan Bahoy. Yan kay Kapitan Joy na bahoy. Barangay 27 Victory. Yan village digdi sa Legazpi. Sabi ni Manay Selma, kumusta ano lamang tabi ang pinagbabaro-baro diyan na panguntuhan na? Sabi ni Manay Selma, condolence sa Lawenco family. Haloy man yan na boss ni Agom ko, ngunyan magaiba na sinda. Yan ang kinatawa na perfect attendance sa session, buda everyday, buda office niya, sana pag-arugan siya kaya everyday sa session, buda sa office niya. Sana pag-arugan siya kan mga servidor kan gobyerno. Rest in peace, Tio Mon. Iyo man ang tabi ano, Manay Selma. So sa imo Manay esposo ka ito, diyan siya nakadestino sa opisina ni Kinatawan Mon na Lawenco. Talaga naman na, yan, uto na sinda Manay Selma sa Kagurangnan, ano, yan, si Tio Mon na Lawenco, buda sa imong mahal na esposo. Diyan pala na destino, haloy yan, managad kan nagre-rekorida pa kita diyan sa Sanggunian Panlalawigan, buda sa Kapitolyo. Diyan managad yan na destino, ade Manay Selma, haloy na panahon. Ayan, sabi ni Manay Selma, condolence da sa familia ni Kinatawan Mon Lawenco. Buda diyan man sa barkada ta, no? Sa familia ni June Cortesa. At sabi tanang nga ni Kasubago baga, binawian na nin buhay so agum ni June Cortesa. Si Nana Udit, si Judith, na Urulfo Cortesa, kauna ni June. Tabi, so condolence sa familia. Gadaan na so agum ni June na Cortesa. Si Manay Udit gadaan na po. Sige, o si Manay Selma nag-text giraray. Si agum nga, iyo si Manoy Pap na bahoy. Si Manoy Pap na bahoy.
Haloy na nagserbi, nag-iba-iba iyan na duwa. Yan sa sangguni ang panlalawigan. Si Manoy Pap na Bahoy. So agum ni Manay Selma. Yan. Good morning tabi dyan sa Dapdap. Makuha ako pagkatapos ko ng programa yun. Sidula. Yan. Uso pa niya ng sidula. Pagkuha ka mong sidula patabi. Diyan sa mga barangay. Ako nagkukuha akong sidula diyan sa Dapdap sa lugar ni Senyor Santo Cristo. Yan. Yan sa lugar ni EVP SM Kapitan Glenn Barcelon. Yan. Mapasiring ako diyan. Mako akong sidula. Kaysa duman sa city na linya-linya. Bunjing, sangunyan. Nako. Expect na ang linya diyan sa city. Yaon so licensing gabos. Magkakabiriyo naman. Tamarin nyo naman kan mga business permits tabi, ha? Sige. Ako dyan mako ang sidula sa Dapdap taon-taon pagkatapos kang programa. Good morning dyan sa mga taga-Dapdap. Aramon ta na storya ni Ans. Ans, marahay na aldaw. Go ahead. Sa Pio, marinaaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, maski natapos na ang Kapaskuhan na sinang pagsabat kan bagong taon, palagos man giraringon niya ng pagpapaugmakan DCGBAM sa mga kaakian di sa siyudad kan Legazpi maski na sa mga pagtaraning pangbanuan sa pagikan Luis ko regalo mo programa. Hindi matapos na nagkapirang mga kaakian naman, ngunit ng pagkaaga natawan personalmente kan DCGB News kan mga regalo gikan man sa mga mabubuot na sponsors, partikular na ang tulong kakian gikan sa Barangay Estanza, duwa sa Buragwis, tulo sa Binanuan East, at tuluman sa Barangay Bitanokan, Sudada. Biyan, igwanin pabuenas pa na pagkamuot regalo. Yes. Hali sa satuyang mga sponsors na pinagfasilitar niya ito ang pagtiripon ka yan, buda ang pagdistribo. Tama. Oho, sa Estanza, tulo. Sa Buragwis may duwa. Binanuan East, tulo. Tapos tulo man. Oh, mga maugmahon so kaakian no, ni so mga nagantabay sa satuyang online broadcast. O yan no, so mga kaakian, yung New Year, may regalo sinda ha? Yes, pag dumanding nga ni Sipio, sinabat kami ki mga smile kang, bako sa naka mga magurang kundi, maski kang mga kaakian mismo. O naku, sinabat ka mo ning banda. Ayun. Banda rito, banda doon. Sige. And sa mga Sir Pio, nagpapadagos pa kaming kantin na maglibot ko niya sa nagkapera pa mga barangay na igwanin recipiente kayo ni mantang na programang ini erotang paliwanag ng DCGBAM na talagang tigtatao para sa mga kakian na nagtitios asin para man makaugma sa tao kan pandemya ang COVID-19. Sige. Bida Ate Chi and Kuya Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans and Chi, buda si Boy sa Mobil. Yaon po dyan, nagre-rekorida ang samuya pang mobil, nagtatao, nagdistribo ka itong so regalo, wisko regalo mo na hali man sana po yan sa satuyang mga parantabay. Kamo po ang siserving, kumbaga, kamo ang tunay na nagpaparealisar kan wisko regalo mong yan. Kami po, nag-organize lang, nag-conceptualize lang kan araw ka na aktibidad, and kami ang nagdidistribo. Sa totoo, kamo po ang pinaka-ingrediente kamong mga nagtao kan mga regalo para sa mga kaakian na yan na indigent, coming from indigent families. Ano tabi? Sige. Diyan sa Tabaco ha, maray na aga tabi sa Indo, mga taga-Tabaco City, buda sa pagtaraning na lugares kan Premier Distrito kan Albay. DCGB po sa Indong nadadangog sa paagi kan WGB 106.9 sa FM band diyan sa Tabaco sa Premier Distrito kan Albay. Tawan taning recap ano. So ano ito Angel na nagdulag sa hotel? Babae ba ya ito? Marasa pa mang bayad eh. Sa Manila ito? OFW? Bako? Pero naka-quarantine siya sa hotel. So hotel is identified as a quarantine facility. Ano? Ay sungaran kan babaeng ito. Na tatabunjing paki-on air si NMR tatabunjing si NMR paki-on air sa BHF sita kuan. NMR, good morning. NMR. Good morning, Ping. Opo.
Gwyneth Chua. Roger. Wa. Aling Amerika. Hali siyang Amerika. Roger. So, ano siya sa Makati, sa hotel sa Makati. Oho. Pero, nagluwas. Nag-party. Nag-party-party. Roger. Ang sabi sa 15 na nakasalamuha, nag-positive. Dakul so nakasalamuha. Roger. Actually, so sarong restaurant na may apat na staff na naulakitan, may planong magkaso kontra sa babae sa pagsadiri. Ayan, okay. So to recap, hali siyang Estados Unidos de America, igwaning pasilidad quarantine, identified kan gobyerno, ito ang nangyari ano. Thank you so much Tabi NMR sa pag-recap. Salamat NMR diyan sa newsroom. Gwyneth Chua. Okay. Duminulag sa pasilidad, sa hotel. Nag-party-party pa. And subsequently, kan magpairarom sa eksaminasyon medical ta naka-quarantine nga ni positive COVID-19 Omicron variant. Kumusta ka na kayan Tabi ano? Medyo makulog pagdangogon Tabi baga mga kabarangay. Pero what's in it sa satuya na mga Pilipino puwera de los ubos? Sa bagay, so apelyado na is not the Filipino sounding name, pero Pilipina, kababayan ta ito. Nata daw ta, we have the propensity of breaking rules, regulations, and no less than established laws kan sa tuyang gobyerno. Diba? Natataigo kita nin arog kaya na characteristics puwera de los ubos. Ata, kanakalis na mga program niya to digdi sa tingog kan banwaan may paabot sa tuya man kan sa iyang opinion, ideya ngaya piyo medyo marauton ngaya pagparadangog na idadamay mo ngaya ang bilog na Pilipino. Totoo po yan. Pero we have to accept the fact na sabi ta na nga, pero de los ubos, we have the propensity of breaking the law. Pira suna ulakitang ka ito, iparayo kay Malayos. So, restaurant na pinagkundusiran kan party-party, may mga nagka-infect kan COVID-19 Omicron variant. Lumismo nga ni si Congressman Joey Salceda kan segundo distrito kan Albay, Pait ngunyan ang pangapudan Tabi. My dear listeners, both sa online and sa radyo. Ang sabi ni Congressman Joey, please naman, minimum health protocols, and that includes magsunod sa quarantine rules. So mga nasa saudan, face mask, and kung mapupwede face shield, social distancing. Tadyan ang kurumpul-kumpul and taking in consideration ang characteristics kan Omicron variant, although this is less, kumbaga na nga ni, less dangerous, kumbaga medyo bako deadly komparado sa Delta variant. Alagad, ang isipon po niya to, pag magparagulpi ang nai-infect kan COVID, lalo na kaining Delta Omicron variant na makaskas, i-qualify ta nata ta makaskas, hilingon nindo, more than 300, mga nasa more or less 300 plus sa nabagaso, pinakahababa niya to before ining New Year and ining Christmas season. In a matter of 1 or 2 weeks bagatabi, kan tinurusan so sa tuyang restrictions, uminalin tuto sa pera ito. Ribu-ribu na infect kan COVID. Omicron. Diyan kakaskas po Tabi ang Omicron.
From more or less 300 pira ito ans, 300 plus lang more or less. Ngunyan pira ribo tabi. A matter of week or weeks. Imahin na ron nindo. Kung ang mga tinamaang kaayan, dai pabakunado. Piraan kapasidad kan sa tuyang mga healthcare facilities. So kapasidad kan mga ospital. Piraan mga yaon dyan na ventilators. Piraan yaon dyan na mga kama. So mga health workers. Kung mas maging gulpi ang numero kan pasyente, kumpara sa kakayahan kan hospital na akomodaron sinda kaayan, iyon ang pig lilikayan kan bilog na kinaban. We are only speaking of the facility. How about yung personnels na nai-exhaust na ngunyan mahirak man po kita sa mga nurse, doktor, janitor na naglilinig kan mga yaon dyan COVID ward, so mga naglalabakan mga linens kan mga pasyente kan COVID, and so on and so forth. Pag na-overwhelm man sa tuyang mga hospital, ehemplo kayan, India, nako baga, naaraman ta naman sa nabaga, through news. Hali sa mga credible sources, pigsusulo na sa nabaga sa mga na COVID duman sa India, taday na kayakan mga hospital. Going back duman sa itong subabaya, hain na ito gayon, na-locate na ito. Kakasuhan baga ito kan sa hospital o kan sa restaurant. Na-locate na ito. Anmakong NMR tabi, please go ahead. Naka-quarantine na? Naka-quarantine. Naibalik na. Arad. Pusasan ito, NMR. Dispinsa, sorry da. Ha? Sorry daw. Pautro. Walang iya siya. Sorry, loko-loko. Pusasan ka! Yung baga tabi, sorry. From one person to another person to sige na ang lakop kan Omicron virus sa Pilipinas because of that single violation of regulations. May pingimbestigaran pa. Na-stop kan hotel, nasabi diniyadan. Lagay! Diyan kit isus. Makulog na naman pagparaisipon baga papamarin ni Marano. Iyan nanday nahali sa Pilipinas. Linagayan pigimbestigaran. Naglagay sa sarong personnel kan hotel. Gunmuan. Putting in danger the whole population of the Philippines. The entire humanity and race of the Filipino people. Iyo baga. Not to amplify and magnify it, pero that's reality. Single violation kan protocol, you will put in danger the entire humanity. Kaya tabi, magsunod po. Ito, kakasuhan, so mga nakakahuron tang abogado, ang sabi, ang isasangat dyan na kaso is the violation kan quarantine law. Special law iyan tabi, na existido haloy na sa Republika kang Pilipinas. Buda siyempre kukonsideraron sa mga provisionas pakan bayanihan to heal as one act. Law na ngunyan tabi. And all other applicable provisions of law. Malapa ka sa karsel itong kana ito. Babae na ito, tabi. Marasa pa mambayade. So, inda ko sa nata sa ibang nasyon, dai man kita ning nababaretaan na arog kayan, digdi man sana sa Pilipinas, sabi ta nga you have the propensity, pardon me, kung dakulan, sa kadaklan makulog talaga sabot pagdango ko we have the propensity of breaking the law. Yan, ay nako, so, sige ta, subaybayan ta manangga ditong istorya na ito. Piraan makaso sa iya duman sa restaurant na dinuman niya, mga nagka-afektaran. Na pinagpasairarom na ngunyan sa examination medical and everything else. Sige, we will be right back sa satuyang programa. Post Champ, Manny Pacquiao!
Honey, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sikreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitas Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitas Zinc na sa oral daw. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbilog na ni Special Investigation Task Force ang Philippine National Police na iyuan matutok sa kaso nin pangbabadilgadan kay 13 Martires City Assistant Prosecutor Edelberta Mendoza. Sinabi ni Calabarzon na Police Director Brigadier General Eliseo Cruz na papanginautan ninda Regional Deputy Director for Operation Colonel Gerardo Omayaw as in Chief of Regional Staff Colonel Edwin Quiliates ang investigasyon sa tabang kan PNP Criminal Investigation and Detection Group as in Intelligence Unit kaiba sinda Colonel Noel Nunez as in Cavite Police Chief Colonel Arnold Abad. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, kibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms
persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day. Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Yeah, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Makunat, ayudat, sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang aahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay, tsak na aasenso. Kay Manay Jackie, talagang panalo. Di ka iiwanan hanggang dulo. Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Brilliant Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Gang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Bunjing. Digdi po sa Legazpi ha. May mga schedule ngunyanin pagbabakuna poon kasubagong alas 9 diyan sa Convention Center kan Legazpi sa may Airport Road baga. Yung second dose, pwede na kamo dyan. And ang booster dose tabi sa City Hall compound tapos na 8 a.m. to 9 a.m. And then second dose and booster dose man tabi na dyan sa Pfizer and Moderna sa Convention Center.
And then sa City Social Welfare Development Office, Igwa Mantabi, second dose and booster dose. Yan sa CSWD. Yan. Sa pediatric group naman, Igwa Patabi, adult age group. Basta may mga second dose tabi dyan sa Convention Center. Buda sa mga barangay ngunyan, sa barangay Bangkeruhan, second dose and booster dose. Buda sa mga saaki, 12 to 17 years old, 18 years old and above. And then sa Mataanag naman tabi, yan, second dose and booster dose tabi. Sige, yan. Mga sa mga malls, wara po tabi dahil limited ang personnels ngunyan. So mga naghapot dyan kanso sa booster shots tabi, buda second dose, mga ining pagbakuna tabi, ayan ang schedule kan City Government of Legazpi. Yan po. Sige, di maray na aga tabi dyan sa katuya man na mga paradangog para antabay sa DZGB News Online sa manlain-lain na parte po ka na kinaban. Tadigdio sa tuyang kuan may taga Maslog, sabi ni Madam Teresita Jacobo, maray na aga tabi sa imo. Watching from Ginubatan Mantabi. Yan. So nagdadangog sa satuya. Dumanay na to. Andali. Paano ito tanawara sa tuyang pinaghihiling. Ito pala yun, sabi digdi. Sa intabi ang venue na pwede magpa-booster shot. Yan tabi, Ma'am Irene Perinya Daet. Diyan sa LC3, sa Convention Center tabi, Diyan sa may airport. Ito naman, si Heidi Azurin tabi. Sige, sa may sa may LC3. Uy, si Madam Ana Maris Harte, Onghoko, maray na aga tabi. Happy New Year sa imo, Madam. Naghihiling pala si Madam Ana Marina Onghoko, Sarte. Maray na aga kang mang inasal, maray na aga tabi. Diyan sa imo. Happy listening and Happy New Year sa pamilya. Diyan sa mang inasal. Good morning tabi. Bueno, diretso na kita kan sa tuyang mga restorya ngunyan na pagkaaga mapuuna so karampanyahan yan na sa lado nasyonal maeenot and then masunod sa lado lokal. Huro halawig po sa lado nasyonal, and sa lado nasyonal that includes itong sa party list. Number 18 baya kita yung ako Bicol tatabunjing. Numero 18 tabi. An ako Bicol. Sa balota, balik duman sa 18 ba? Talaga naman. Ang mga nominado dyan, tulo. Siyempre si Congressman Zaldico. Then, ang existing niya na congressman, matapos yan kan sa iyang turnong niyan, si Congressman Alfredo Pido Garbi Jr., which is running for mayor sa Legazpi. Yan. Now, igwang dua na nominado, abogado, Hil na Bungalon, Buda Sosaro, abogado Bores, tama po ba? Bores yon. Mga taga Premier Distrito kan Albay. Yan, ma-establish daw kita ning contact sa duwang iyan tabi. Medyo nakakadistansya na kita. Dahil nakitang direct contact sa mga nominadong iyan sa tulo. Solamente mga contacts niya to dyan sa Ma'am Sally na lang buda sa Ma'am Rochelle. Pero araw ka ito baga tatabunjing na kahurong ta talaga, kasabay-sabay ta. Dahil si Congressman Rodel, tabangan kimahal na Diyos. Si Congressman Pido, okay pa, ngunyan. Si Congressman Zali, nakakapuruhan pang taman. Pero sana ma-establish tagirara itong sudating rapport, kumbaga, nakaka-orestorya ta lamang, nakaka-konta, nakaka-uron, buday ko kitang kontak, si abogado
bungalon, hill na bungalon, buda Boras ba yun o Bores? Sige tabi. Happy birthday pala kay Rolando Candelaria. Nagsisilibrar mo yan kanika 68 kompleanyo. Yan, hali yan sa familia Candelaria. Gunmuan. Nagbe-birthday mo yan so tatay ni Jer na Candelaria. Maray na agatabi sa indo dyan sa bilog na familia ni Jer Candelaria. Nagbe-birthday mo yan si Tatay Rolando Candelaria. Sabi ni Jer na Candelaria, pakibati man lamang ngayon kan sa kuyang father. Yan, Tatay Rolando Candelaria, happy 68th birthday tabi sa imo. Hali sa bilog na familia Candelaria. Yan, sige. Kay Jerry, buda sa bilog na familia Candelaria. Good morning man dyan sa Bert Cartint. Yan. Kay manager si Jer, ano na nga ni sungar first name ni may sadiri kang Cartint. Nalingawan ko. Yaon sa phone book ko. Dahil ko na nalulukit kung arin digdi. Mga barkada niya to dyan. Sa Bert Cartint, mga matitindian na mga tinter, aski mga sports car, pulido trabaho, pulido minakana yan, yung mga tint, manlain-lain na klase, yan sa Bert Cartint. Si Mando ba ito, yan, si Chu Manding, yan. Si Chu Manding na Murillo. Chu Manding, kumusta na sa familia, dyan sa Bert Cartint. Igwa kong nahiling duman, Bert, tabi, sa Washington Drive, na may marka man na Bert Cartint, branch nindo ito, o duman na ka mo mabalyo. Karibago pa, tabi, na, nahiling ko kaso, New Year, kasi magmotor-motor pag New Year bunjing, dahil traffic. Buelo, pizza uno, gano'n, naglibot-libot kita dyan, naghahanap ng bareta trabaho. Buelo, dahil traffic. Uyo palan, yes. Malipat mabalyo ka mo duman, haranin na duman sa Washington Drive sa sige tabi Sir Jer, Manding na Murillo, mabalyo na palang ka mo duman sa may Washington Drive Bert Cartint. Gunmon mga para tint na ini mga matitindi, Dawa sports car yan, Lamborghini, Mustang, pa kayang tirahon yan dyan, pulido trabaho serbisyo. Bert Cartint, good morning tabi sa inyo. Yan, sige. Di happy birthday kay Tatay Rolando Candelaria. Hali yan sa familia mo tabi, ha? Sige, we will be right back. May mga hanap buhay si Bunjing and then mababay na kita pakalis kay Bunjing. Sige, go ahead. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat. Nandito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly.
Welcome to UST Legazpi College of Arts, Sciences and Education, home of the state-of-the-art communication laboratory in the region and the haven for aspiring lawyers, media practitioners, psychologists, philosophers and educators. We offer liberal arts programs in communications, philosophy and political science, science programs in chemistry and psychology, teacher education programs in early childhood education, elementary and secondary education with majors in math, English and science. Be a Legazpi Tumashan. Choose UST Legazpi, the pioneer Dominican University of Bicol. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabukod na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang vitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1187 series of 2021. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. 10-in-1 coffee na nagpapalakas ng katawan. Mixed herbal coffee, herbal at natural. Mula nang mag-inom ako ng mixed herbal coffee, naalis yung mga sakit ng aking katawan, lalo na yung naglalaba ako tapos bigla akong tatayo. Dati sumasakit, ngayon awa ng Diyos. Agad ako, nakakatayo agad. Tapos naalis na yung sakit ng balakang ko. Maganda talaga. Yolanda Alimbuya, nakatira sa Kasiguran Central. Ang edad ko po ay 70. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Paano lamang kayan, yan po ang sa tuyang inisyal na presentasyon man kang programang Tingog Ganbanwaan ngunya na 2022. Happy listening kay Migong King na Reginaldo diyan sa 2D Albay. Migong King, good morning and Happy New Year sa pamilya. Sa pangarap po kang bilog na tropa, kami po nagpapasalamat sa pag-akomodar girarin do sa muya, sa primerong aldaw na ini, sa mga maabot pang aldaw kan mga maabot pang taon. Laomi na matawon mi kamo ni dagdag pang kaaraman, serbisyo asin proteksyon, informasyon. Alamat amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor.